In fairness, di masyado mainit ah. Ayan mga parts, mga Mars, kita nyo naman. Halos mabugahan na tong mic ko na ng tambucha. Maiparinig ko lang sa inyo yung tunog ng Akra. Okay? Okay, we're good, we're good. Sige, sabi mo eh. So ito yung tunog ng Akra nang walang silencer.